Hello guys, so let me show you the unboxing and the review for our TikTok new item that we bought, and please watch. Yung may electronics. Pero mo na baga maigo ka sa ano. Ay, wala niya buak na. Ano ani charge na? Ha? Ay, solar. Asa ni si butang? Solar man. I-solar lang. Ya, charge na po si solar. Oh? Pwede rin di kurente na. Pwede kurente, pwede charge. Sige daw, charge. Hayag ra. Huwag na siga. Papalungan suga. Okay ra. Hayag gani. Para na sa taas ug sa baba. Hulat. Mga buak na. Confirm ang sa tiga po. Kusog no? Kasi okay na eh, kaysa sa wala. Gani. Pero guys na kanang kunwari mag-run out kay pwede ra siya i-solar, di ba? Kung burn out siya, kung wala'y kurente, ibulat na siya. Gani. Wow. Nice. Ini kung nay kurente, pwede ra masaksak tong charger niya. I-charge siya. Pwede rin siya magamit. I-charge. So, chargeable siya. Sa color pag magkuhan na, full. Nangami na gano'n niya siya. Ito namin instruction mo kung sa'yo color sa pag-full niya. Siguro, This is so fun. So fun. So ayun guys, actually satisfied naman kami kasi it's a buy one take one item, plus sobrang napaka ilaw niya. Yung ilaw is so strong and solar din naman siya. So if ever walang electricity, there's still a way to charge it, or if there's an electricity, you can still charge it as well. So it's a 10 over time. Thank you for watching.